ikaw ba ay na-offload na? Hindi lang isang beses pero pangalawang beses or pangatlong beses ka nang na-offload sa Philippine Immigration. Ano nga ba ang dapat mong gawin para makaalis ka na? Or may pag-asa pa ba talagang makaalis kahit na ilang beses ka nang na-offload? Yes, meron pa rin pong pag-asa. So hindi po ibig sabihin na kapag na-offload na tayo ng maraming beses ay wala na tayong karapatang mag-travel talaga. Meron pa rin po. Basahin po natin itong kwento, itong story po ng kababayan natin na shinare po sa atin. And sagutin din po natin yung mga questions niya. Sana ay mapanood ito ni Chris. Si Chris po ay OFW and yung purpose of travel nila ngayon ay tourist and yung destination ay sa Taiwan. So ngayon, hindi po si Chris yung na-offload, yung kapatid niya. So eto na nga po yung sabi niya dito. Me and family are planning to travel for the first time. And OFW ako and mom is retired. My brother is working in the Philippines. 3 times na offload si kapatid. That was last year. Now we're gonna try again. And like this time, for the 4th time niya. Yung last year, sinubukan namin sa Dubai as visit visa. Provide lahat ng documents, pero na-offload. Then 3rd time with his GF, with his girlfriend, pero na-offload ulit. For some reason, like his SSS is different from the company name. Sa Dubai naman, proof of payment hinanap, then nirebook namin, offload pa din. So, hindi ko masyadong naintindihan yung reason ng offload. So, mas ma-assess ko sana kung na-share niya yung reason ng offload, yung requirements na hinanap ng immigration. But anyway, walang problema. So, ito na nga po yung questions niya. What are the things we need to prepare? And does it need to be notarized po if mag-request kami ng affidavit of undertaking? If both of us have the capacity to finance the travel. And then, sabi niya dito, I would like for my family to enjoy the trip because it's their first time to travel. And from my experience ng kapatid ko, want ko mabago yung record and hoping makasama siya, hindi offload for the 4th time. So, ang hirap ng naging experience ng kapatid niya. So, ayun nga, dahil hindi natin sure kung ano ba talaga yung naging reason ng offload ng kapatid niya, hindi natin alam kung ano ba talaga yung mga requirements na hinanap ng immigration officer. So, eto lang po talaga yung masasabi ko. Kapag na-offload po tayo sa immigration, meron po silang reason kung bakit. And magbibigay po sila ng list of requirements na dapat mong i-comply na para magkaroon ka ng chance na makaalis ulit sa 2nd or 3rd attempt mo. Kasi kapag hindi po natin yun kinumply, yung hinanap nila ng mga requirements nung na-offload tayo and then gusto ulit natin mag-travel, the same purpose of travel, pero ibang destination, the same pa rin po yung hahanapin ng immigration sa inyo. For example, nag-flight ka as tourist. Dineclare mo na magtutour ka lang. Na-offload ka dahil meron silang hinanap na requirements. Ngayon gusto mong mag-try ulit. Tourist pa rin, pero sa ibang country na. Ganun pa rin po yung hahanapin ng immigration sa'yo. Tandaan po natin na kapag meron tayong offload record, kapag na-offload po tayo, dadaan po tayo palagi sa secondary inspection. Hindi po yun siya mawawala hanggat hindi mawawala yung offload record natin sa Philippine Immigration. Based po ito sa experience ko dahil na-offload na po ako before. So, nung na-offload po ako, every travel ko, even nung last travel ko na spouse visa na yung hawak ko, dumaan pa rin po ako sa secondary inspection. For 3rd ko yun siya na travel, dumaan pa rin ako sa secondary inspection. And sabi ng immigration officer na nung last travel ko, i-delete na daw nila, buburahin na daw nila yung offload record ko para sa next na flight ko ay hindi na daw ako maabala pa.
I don't know kung talaga bang binura nila yung offload record ko kasi yun na talaga yung pinaka-last kong travel, hindi na po ako umuwi ng Pilipinas. So ayun, kapag meron tayong offload record, dadaan at dadaan po kayo sa secondary inspection hanggat sa hindi pa po binubura yung offload record nyo. So Chris, masasabi ko, I think dito sa kapatid mo, may something talaga na hinanap ang immigration officer sa kanya na yun talaga yung gusto nilang makita. Kasi biruin mo 3 times na siyang nag-travel pero ganun pa rin yung naging resulta, na offload pa rin siya. Meaning meron talaga silang hinanap na document na gusto ng immigration na yun yung makita sa kanya. So ngayon, yung question na dito, ano ba yung mga dapat na ihanda para sa requirements nila para sa travel. So, eto po yung mga documents na dapat nating i-prepare kapag mag-travel tayo with our family. So, yung valid passport, return ticket, hotel accommodation, or any proof of accommodation po. And then, proof of financial capacity to travel. So, Chris, kung for example, ikaw yung gagastos ng travel nyo with your family, kasama yung kapatid mo. So, magpagawa ka ng affidavit of support sa public lawyer. Kung nasa Pilipinas ka, magpagawa ka lang sa lawyer ng affidavit of support and ipanotarize mo para yun siya sa kapatid mo kung ikaw yung gagastos ng travel niya. And then, bukod sa affidavit of support, kung ano man yung hinanap ng immigration officer sa kapatid mo, kung possible yun siya na makomply niya, then mas maganda po na i-comply niya yun sa fourth attempt niya na mag-travel. And then dahil employed, yung kapatid mo, mag-provide siya ng certificate of employment, approved leave of absence, pay slips, company ID, contract kung meron. So, kailangan po mag-match lahat ng information sa mga proof of employment documents niya. So, sa na-mention niyo po na sa SSS niya ay hindi match doon sa company name. Kaya siguro yun din yung naging resulta. Baka dahil doon nag-doubt ang immigration officer kung talaga bang employed siya sa company na yon dahil nga hindi nag-match doon sa SSS niya. So, kailangan po lahat ng proof of employment niya, kung ano man yung mga documents na ipoprovide ng kapatid mo, kailangan ay tugma po talaga lahat. Make sure na legit and updated yung mga documents niya. And then, para naman sa'yo, Chris, dahil ikaw yung sponsor and OFW ka, so i-prepare mo yung OEC mo, Overseas Employment Certificate. And then yung visa mo, kung meron kang visa, residence permit, kung meron kang residence permit doon kung saan ka nagwo-work. And then bank documents mo to prove your financial capacity to support your travel with your family. And then wag niyo din pong kalimutan i-prepare yung proof of relation nyo na magkapatid kayo, like birth certificate. Pero yung mga na-mention ko po na mga supporting documents, ipakita nyo lang po yun sa immigration kapag hinanap. Kasi yung general requirements lang naman po talaga is passport, ticket, accommodation, at saka yung proof of financial capacity. And then visa kung kailangan ng visa. So the rest ng mga requirements ay supporting documents lang po. Depende kung ano man yung situation nyo, ano man yung case nyo, saka po yun maghahanap yung immigration officer ng additional requirements. So now, yung tip ko po kapag kayo po ay magta-travel with your family, hanggat maaari ay pumila po kayo sa isang officer. And sabay kayo sa isang officer. Hanggat maaari sabay kayo, magkasama kayo sa isang officer. Kasi ganun po yung ginawa ng family ko na nag-travel. Nitong July lang silang nag-travel to Taiwan din. Magkakasama sila. So, sabi ko sa kanila, pumila kayo sa isa lang officer. Sa isang officer kayo pumila at dapat magkasama kayo. Huwag kayong maghihiwalay. So, ganun yung ginawa nila. Tas ang nangyari, ticket at hotel lang yung hinanap sa kanila at saka yung passport. Wala nang iba. And mas maganda po talaga na mag-travel kayo with your family. Buong pamilya hanggat maaari. Kasi napansin ko talaga na kapag family yung nagta-travel, buong family yung magta-travel ay sobrang smooth lang sa immigration. So ayun po, sana Chris ay mapanood mo ito and kung meron kang additional
or further na questions, i-comment mo lang or mag-send ka ulit sa akin ng message doon sa link na ginamit mo. Doon ka ulit mag-send sa akin ng message and I will try my best na i-address yung concern mo na para maging successful yung travel nyo the next time. So kung meron po kayong mga questions or clarifications, pwede nyo pong i-comment dito or pwede pong gamitin nyo yung link na ilalagay ko po sa comment section. I-fill out nyo lang po yung form and gagawan ko po talaga ng paraan na masagot ko yung mga questions nyo. So syempre, kung hindi pa po kayo nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. And kung sa tingin nyo po ay nakakatulong itong video or makakatulong itong video sa mga family nyo, sa friends nyo, then i-share nyo po and i-like nyo po. Thank you po for watching. Bye-bye!